Hello. Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, lulatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay lulatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Hesukristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ang kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila. Hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin na ibinigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumululhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin. At sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang silang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa aking ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na iniibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin, ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko, na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig, bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita,
at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo, ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Manalangin tapo. Mamaya pa tapo. Sakda laki kaming Ginoo. Ginoo ngene pong kayabakan ay tiba, salamat kami. Kin kaya bukas makanyan mo kaya pong iningat ting balang metong kaya kami. Gining Diyos, ngene pong kahurasan ay titialagamilaran kaya kaming kasasarlinan. Banting upayang gining Diyos, makaindakan pong patulan ngayon kayabakan iti. Ginawa man pong ating kangabatsawa na gawaming pamagkulang o pamikasalang. Diyos ko, sana po makanyan kaya sana pong patawaran. Ginawa pagkaluban ng kaya pong kabyasnan sika ng tetagan, pamibata. Banting upayang gining Diyos, makanyan kaya pong lubos makapanuparan karimbanan mong kaburyan. Ginawa ngayon oras sa iti. Anong makanano Diyos ko, panimunan me sana po ing balang metong kaya kami. Ginongin nga tiyo kaming makatipon kimbalayan mong santuaryo. Diyos ko, sana po makanyang kepong makipagmanano kimbanal mong harapan. Ginongin ng oras sa iti, pasalamat kami, linawad mo kami, kayang nanuman pong sigwada. Antimoy ngayon bagyo, dol-dol, sakit na mabayat. O in tornado ikpa, o in volcano ng indisgrasya. Ginoo, pasalamat kami naman, iningat mo kami king dalan. Ikpaw ni po yung kaya kaming bundok at tatangalan Diyos ko magsabi kaya pong mayap kaya kayong pamayapan mesan. Antimurin ng kaya albugan Diyos ko. Sana ikpa alam patugot mamagos yung kaya yung danong saramo na sana po upas bulan. Bating upayang gining Diyos yung tengalan miking napon na na sana po tangalan. Ginoo, ngining oras sa iti. Antimurin ikpa dening kaya kaming pengaring mapilampang makataga na may mundasyon king kaya kaming kasalpantayanan. Nino man po ang ating bitbita kapanandaman, wa mga tsukareng karelang pibale-baleig pa. Apisan mo kareng maipaya mong gamat gining Diyos. Ganakan mo king napon makanyala pong menu paran karimbanan mong kaburyan. Igpaan timurin nganing oras sa iti. Ure ni puring talitenan ng kaya kang upaya. Ano makanano Diyos ko, makanyan mo sana pong dyan puwersang pong sikanan. Ginawa kabudlok-lokan de sana yung luklukan ng kalam ganat de sana pong ay bating karerang sarili. Nunaig pa itang banal mong prosensya at itang pangako mong mapamatulang ng Espiritu Santo ang alam patugot tatayid. Susibebe kaya kami Diyos ko, ya sana pong kaya kang itubod ngayon kayabakan na iti. Banting upayang gining Diyos, makanya na kaya pong tayran, king mit mong kabanalan pa. Ginoong ngayon oras sa iti. Emi laman po lubusan sa laysayan deng lalamandaran kaya kaming puso pong kaisipan. Ikaing manakit at ikaing makabasa Diyos ko. Sana ikpatangkapan mo pong mabangalungay na harapan mo. Ding karalungan mi ngayon kayabakan iti. Manibat na po ngayon ang gamang puking wakas. Iyan asa po.
Maikling pagpapaliwanag sa simulay ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita o materya sa daigdigang hindi nakikita o Espiritu sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang-gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng mga bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay isang tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o ang kaangkinan ng Espiritu pagkatapos na tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi nasa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mga taas na Espiritu, kabalayaan sa mga tao, ay siyang katotohanan ng napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng mediumnidad. Nabasa na po.
Asubo, kapanandaman, o tukso, karengke kaluluya. Nung nga kabyusan niyo, ampon kumayap kayo. Masusukat la, ampon masusubok ya. Ing kadalisayana, ningke kayong kasalpantayana. Uling king antikaniting bagay, mayayakit ya, king tao. Ing mabiyasa yang maglinis, mabiyasa yang mangilala, at mikaatin niyang kabiasnan ampon kapibabatan. Kinguli na niti, kapamilatana ning upaya nitang Diyos, ampon lugod na. Ke kayuyang pagimbutan king oras sa iti. Sablang talapagobra, king lagyo na nitang Ginoo. Pasibayo, misasan metong king mayap augnayan mo. Salamat karing balang kataong, ayati yung migkapilit, tutuki ampon maminto, kinganggang katutuan, akabias na nanitang Diyos. Salamat king oras sa iti, pasibayo, miyatadya, ingaldo ning sabat, banting upayang, kilalanan, pakiramdaman, ampon gawan, itang mayap, abalita na nitang Diyos. Bandyan nyo sana, itang kalam na, at lumakad kayo. Dikil king kayang katuliran, banting upayang, abandiyo. Itang kayarian banuan itang Diyos, karing balang puso yun. Pablasang, ing tune adapat ng taglayan, ning metong atune lalakad king lagyunan itang Ginoo. Iti mamitbit yang kabiasnan. Atin yang kapibabatan, atin yang pamanalastas. Lalo na, nung daratang man, ing mialiwang kapanandaman, subok at kaligaligan, amponitang tukso. Dapat, manatiling atin yang tetagan. Manatiling atin yang tibayan, nanuman itang daratang, king kayang kasarilinan. Kapamilatanan ning kayang kasalpantayanan, manatili yang makatikdo, babo na nitang bato. Pablasang, nung lawanda kayungan, ampon kutnan,
maluwat ng panahon. Alikbayan, lekaran nyo, pemintuan nyo. Nuka rin mang panig, kaya kayo lang pupuntalan. Di ngati yung mangailangan, karing kaya kayong kapatay. Bayo nga patutuan, ingke kayong katungkulan, tune papakit, tagleye, ing tune alasuyo na ni ang Diyos. Dapat, dakal pa det ang ati yung mababatyo. Waman ni ati yung mayayakit, adeti talapamintula. Dakalaret ang ati yung mamitpit, king layuning kamangmangan. Ating magpataguyod, ating mababatyo magkunwari. Lalo na potang daratang na ing nanumang kapagsubukan. At kanita, ing tao, dakalit ang kayang kutang, asasagi king kayang kaisipan. King metong atapat at alapagobrani tang Diyos, nga ng mga mano, magnobena na ako man. Magmisyon ko, sasamba na ako man. Maminto na ako man. Dapat, ingkutang, bakit pasakita na ako pa? Ampon susubukan, nitang metong adios. Iti ing metong akutang ababye kainan. King metong atawong talasuyo na nitang Diyos. Dapat nang isipan nitang metong atawong lalakad ampong maminto king Diyos. Ay metong nang kaparalanan nitang Diyos, bayang mayakit, masubok, masukat, ing kayang kasalpantayanan. Iti dumalan niya, kingati yung kapagsubukan. Anti mong metong akapanandaman. Pablasang, ing metong asakit, iti metong yang tuksuking tao. Kapamilatanan ng sakit, ayati yung kayang panandaman, iti eya makagalo. Tuksuyang masasabi, uli na pablasang, limitasyon, ing kayang pamaminto. Mayayakit, ing kabiasnan, itimya lang kabaldugan. Nung atinyang sakiting tao, milalako itang kayang kapibabatan. Dapat, nanong sinabi na nitang makasulat. Ibili yung tula. Nganing Ebanghelyo. King Santiago, Kapitulo 1, versikulo 2 hanggang 3. Iyang yapag kong kabiasnan kekong. Mga kapatid ko, harihin ninyo buong kagalakan kung kayo'y
nahulog sa sari-saring tukso. Yun po ang nabasa. Yamang nalalaman na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay gumagawa ng pagtitiis. At inyong pabayaan na ang pagtitiis ay magkaroon ng sakdal na gawa upang kayo'y maging sakdal at ganap na walang anumang kakulangan. Ngunit kung nagkukulang ng karunungan ang sino man sa inyo, ay umingi sa Diyos na nagbibigay ng sagana sa lahat ng hindi nanunumbat at into'y ibibigay sa Kanya. Salamat. Kingati yung kabiasnan amiyadwang kay kayo. Nga na ibili yung antimong tula ing nanumang tukso. Kapanandaman o subok adaratang kimbiye. Uling nung may subok kayo, karinya masusukat, ing kasalpantayanan nyo, karinya mayayakit, imikating kayong kapibabatan, king lagyunan nitang Diyos. Pablasang, ing pamakyabe, ket ang meto nga Diyos, mu ket ang kanawan, katimawan, ampon king pakinabang. Noon pa man, matulid mo. Ing ninumang lelangana nitang Diyos keti lalana ningaldo. Ing dumala niya at dumakeya kingagang kasakitan. Antimong gewana nitang meto nga Diyos. Bayang patunayan, ingati yung ganap apamangilala ning tao. Makilala yang metong amayap akawan ng Kristo. Sukat kayong tumula, tungkol kaniti, agyan nung minsan, miatdanan kayong lungkot. King minsan na panahon, daratang ing mialiwang kapanandaman. Miraras lareti ke kayo banting upayang masubok ya, masukat ya, ing kadalisayana ning ke kayong kasalpantayan. Uling nung menatili kayo, ampon kinayap kayo. Kapamilatan na niti, tanggapan niyo. Ingablas na nitang Diyos, itang kapuriana, ligaya, ampon dangal na. Kingaldo, ami pakilalaya at tinggapye, i Kristo karing balang puso yun. Dapat pakatandaan nyo, ing ninuman maminto, ay ti misasakitan niya, king lagyunan nitang Diyos, ay buri ng sabyan, iti tutukiya king kagulutanan ng Diyos, at apalyane ing sarili ng kaburian. Uli na pablasang pupusanane itang krus na aldo-aldo. Kanita makarakeya kingati yung kasakitan. Adinanas na nitang metong adios. At karetang ati yung
manandaman at kaybat kinayapya. Dapat pasibayong iti misubukan niya. Ing Diyos man kaya iti burina ing parati yang mga sakitan ampong misusubukan. Ing taong maminto kaya. Pasibayo ampon katatawlan. King mumunang Korinto 10:13. Hindi dumating sa inyo ang anumang tukso kung di yaong matitiis ng tao. Datapwat tapat ang Diyos na hindi niya itutulot na kayo'y tuksuin ng igit sa inyong makakaya, kung di kalakip din ng tukso ang gagawin naman ang paraan ng paggilag upang ito'y inyong matiis. King uli na niti, king malagwat salita, aking keka yung pamagaral. Ing Diyos man gagawayang kaparalanan nung daratang man ing mialiwang tukso kapag subukan kapanandaman king keka yung di. Ing Diyos man gagawayang kaparalanan banting upayang iti. Akabyusan niyo. Nanong sinabi na ning mensahe na. Ene bage ibiening Diyos ing nanuman subok nung eye agyong pibatan. Kinguli na niti, in Diyos susugat iya. Dapat pakayap iya. Nung nga niya, tumula kayo. Ibili yung tula, ing nanuman, kapanandaman, kapag subukan, adaratang kingke kayong di. Uling kapamilatan na niti ing taong, lalo yang maging malinis, makapangilala, kareting kabyasnan, lalo yang maging malapit, mapanalangin, ampong mapaminto, maging maganakaya, at mikiatin niyang kapibabatan. Kinguli na niti, naburing sabyan, potang tao kinayapya, kingati yung kapanandamana, may subukan pasibay. Dapat, mingat kayo. Ingatan nyo, ing balang sarili nyo, anti mo naman, ingatan nyo, ing balang kautusan na nitang Diyos, sampon katurwana. Ing nanumang kabyasnan na yati yung miyapagarapan nyo, iti alang kabaldugan nung iti eyo. Apatutuwanan karing balang dapatiyo. Nanong kayang batayan ang pong sukatan nung datang itang panahon at makalunos ing maging kabilyan. Kabang at tsupa ingke kayong puwersa ampon sikanan. Sana pa tulutan datang pa ingaldo na makagalo, makapaminto ing tao. Kinguli na niti,
ing kapanandaman mayapyake kayo. Uling kaniti mayayakit ing tao, maging malapit yang lalo, king kayang ugnayan, relasyon na kitang metong a Diyos. Iti metong yang kaparalanan banting upayang masukat ya, ing kadalisayana, ning kasalpantayana, ning balang katao. Kinguli na niti, dakal pang kabiasnan, ingati yung malyari yung pakirandaman. Dapat, bukod sana ing tao, makirandam yam. Nune pa man, pagpilitan nyo, sikapan nyo, ampon magkusa kayo. King lagyuning kapamintuan. Antimoring ke kayong kapatad, kilobnaning ampunan, ayati yung manandaman. Buwaman deti mamitbit lang kainan, kingaldomi labas. Dapat pasik na nga niyo. Kingulinan itang lugod, may gityo sanang ipanandam itang palina. Kingulinan itang kabiasnan, ake kayo miyapag. May gityong ipakit. Itang tunay katuruan. Pablasang ing taong, nung iya manandaman, nung iya misubukan, iya manatiling mabiyasa. Kingulinan itang kapanandaman, karinya mabibiyasa ing tao, karinya ti yung mapangilala kinganggang katuruan. Pasalamat kayo. Nung iti datang mangke kayo at akabyusan nyo, aying buri ng sabyan, ing Diyos kaluguran na kayo. Kinguli na niti, misasan metong kayo, mikakalugod. Ing paratidang sasabyan, dingati yung banal, at iti parapan nyo. Misopsopan kayo, ketang ikasulong na ning kasalpantayanan. Ketang ikaunlad na ning balang sarili yung. Ketang matulid. Katutuan ng popang katapatan. Kinguli na niti, ela sana maging baog, dingke kayong kasarilinan narapanan nitang Diyos. Banting upayang panyatang nanitang oras, masukat kayo. Masukad ya, nung anti karaguling ke kayong kapibabatan, kabyasnan king ke kayong kasalpantayanan. Inglag yung kaligtasan. Ke kayo yang tanggapan. Kinguli na niti, ilang lugod, ampon saw, ababien. Tutok nang ing mapanalangin ing balang metong. Dakal pang kagulwan, ingati yung daratang babadyang lulam, iti tutok na. Talikan niya ingke kayong talan, ketang metong nga Diyos. Eko sana manandaman kapagalan, king pamanyapat mayap. Eko sana manandaman tikal,
king pamagrandam, king wagas ng kabiasnan. Ing pamagnobena, tutok nangan mo. At ing katatawlan, maglame kayo, magsadya kayo, uli na pablasang, ing leon, iti gagalaya, aldot bengi, manintunyang kayang ngapangan. Makalunos, ing balang metong, nung iti alayang kapagsadyan. Nung niya, mingat kayo, karing balang sarili, at anti mo naman ingatan niya, ing kautusan na nitang Diyos. Ibilang yung tula, ing nanumang daratang kapag subukan, karing ke kayong ye. King lugod ang pongsaup na nitang Diyos, at ing patnobena ning Espirito'y Santo. Lakwan den.
Pasibay po, payabot kaya po yung maya pa kaurasan. Kitang meto nga Diyos, kadwa po kaya kayo pong sablam pengari may ampong kapatid king kasalpantayanan. At marimlaan niya po chupingangin nangabak. Kaya pin po sana mingat tamo po uling panahon na naman yung pamangukukan niya. Ditang may nagulot. Kalupa ko. At dindam tala po, retang dela na po ng banal na espiritu kaya katam. At anapin, na pong kasantinging pamati na nandito. Na ibili yung tula nung nanaman ingat yung daratang asubok kapanamdaman o tuksuking uli na kaniti akabyusana o kumayad o masusukat o masusubok ing kadalisayan ing kasalpantayanan tamo. Ne po, bali po nino mo po yung masusubok kaya katamo ne. Wamam ita po aliwaliwa mo pong kapag subuan hindaratang ka rin tao. E po para-pareho. Kaya pin po ano pong kasanting yung tema tamo pong yun hanapin po yung sukatan ng paggaling o yung pamanibang ng pamipakayap. Alam niyo po, nung liwen tayo po ito salitang paggaling, ulingin tao po, bubuuan niya po ng adwang persona niya. Atin tamo pong espiritong kilob at atin tamo pong katawan laman ini, na ingkaya katamo nga kakit. At nano po itang paggaling ang amanwan, king spiritual, ang po king physical, sukatanan ng paggaling. Basan tayo po kining Isayas, Kapitulo 53, versikulo 5. Isayas 53:5. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang. Siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa ng tungkol sa ating kapayapaan ay nasa Kanya. At sa pamamagitan ng Kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. At muntatamo po kining mumunang Pedro 2:24. Dini po alos parehas lamo po sasabihin na. Na siya rin ang nagdala ng ating mga kasalanan sa kanyang katawan sa ibabaw ng kahoy, upang pagkamatay natin sa mga kasalanan ay mga buhay tayo sa katwiran, na dahil sa kanyang mga sugat ay nangagsigaling tayo. Ay nangagsigaling kayo. So, nung basan tayo po ini, nung pakaintindihan tayo po rin adwan talata ngayon, halos parehas lamo po. Ang makaukol po king pangamatay na po ni kakatamang Ginoong Jesus. Kaya po ang kagalingan sa parehong talata na ito ay tumutukoy po sa kapatawaran at kaligtasan, hindi sa kagalingan physical. So, mililigtas siya po kapamilatan na po ng pangamatay na pong kakatamang Ginoong Jesus. Miligtas la po rin balang kaladwa na po ng balang tao. Uling balutan po, yung tao talaga. Ang yan pong sabihan tamang mag-aral tamo, kareng banalayamano. Yung tao po kasi talaga palpi kasala yan. Minsan, kaya mong malating bagay, may kasala yan po yung tao. Uling, siguro kulang pa ka rin, kulang pa talaga, detang kabyas na aitso kayo. Minsan, kaya mong anak mo mimba ka. Kaya mo siping mong balim, is kakasala ka. Kaya pin po, nanong giyawa na po ng kakatamang Ginoong Diyos, binyan niya po yung anak na. Den balang espiritu tamo ngayon po. May dinala pong kapatawaran, ang pong kaligtasan. Apin po yung amanwa napin pong espiritual na kagalingan. So, muntatamo po kitang kening physical. Uling yung tao po,
may nibatang tamo po king alikabok ne. Binuo na katamo po ning kaya katamang ginin Diyos king metong ay alikabok. At dini nakatamang espiritu pengis nawa nakatamo po king angaron. Kaya po kintao daratang po talaga ing kapanamdaman uling. Basan tayo po kining Santiago 4:14 ba tayo pangabalo. Santiago 4:14. Kayo nga hindi nakakaalam ng mangyayari bukas. Ano ang inyong buhay? Kayo nga isang singaw na sa sandaling panahon ay lumilitaw at pagdakay napapawi. So, uling meni ba't ang tamo po king aligabok? Kaya pin po, tumubo ya po yung bisang tumubo. Kaya po yung tao ngayon yung laman po ini, magkasakit ya po. Bali po king panahon tangin ni, aliwalawa na po yung sakit daranasan da po rin tao niya. Kaya ko po balo nung siguro king nga pa pangana po ng tao niya. O talagang kailangan yung tao magkasakit ya. Dindam tama po din na kailangan pala yung tao talagang dumanas siya kitang kasakitan na ito. Uling kapamilata na po kanunitang sakit na daratang kaya kung minsan yung tao nung may paldan niya titibay ya kasalpantayanan. E po totoo ita. Nung yung tao may paldan niya king meto nga kapanamdaman itang pamanyal pantaya na po king kaya tamang ginu lalong titibay. Pero atin naman pong yami papaldan eh. Kaya siguro dito no, ang gana labo talaga ka rin. Pero sabi na ng Espiritu kanina, isto ka nung may paldang ka, barin sabihan, kalugura na ka ning kaya katamang gino'n Diyos. Baloy po atin pong metong milyaring makasulat king Biblia. Kitang metong babae, miyayagasan daya. Yan po. Basan tayo po. Kini po kasi papagin na po kayo. Kung makananin niya po kasalpantaya, ay katatag itang kasalpantayanan ng metong abay. Kapamilatan na po itang dinatang pagsubok kayo o itang kapanamdaman na itsu kayo. Lewan niya po, katibay kasalpantayanan po, ita pong babae nga tsu kinin eh. Basan tayo po kining Marcos 5, Kapitulo 5, versikulo 25, ang gaya pong 34. Ini po may manamdaman niya naman po ini. Marcos Kapitulo 5, versikulo 25, ang gaya pong 34. At isang babae na may 12 taon nang inaagasan. O ini po, malwa na pong panahon na manamdaman niya. Pulebrin niya po yung 12 years. Darala niya po yung kapanamdaman ng ini. Sige, 26. At siya'y napahirapan na ng maraming bagay ng mga manggagamot. At nagugol na niya ang lahat niyang tinatangkilik. So, hindi po talaga ginastos niya. Nung kimpanahon tama po ngayon may nga doktor na, may nga ospital na po. Kitang panahon na. Na pagkarinig niya ng mga bagay tungkol kay Jesus, ay lumapit siya sa karamihan, sa likuran niya, at hinipo ang kanyang damit. Sapagkat sinasabi niya, kung mahipo ko man lamang kanyang damit, ay gagaling ako. Lewen niya po katibi kasalpantayanan. Po. At tagkil niya mo po kanumalan ng kaya katamang ginong Jesus, kumayap yo. Ita po yung kapanwala no. At pagdakay na ampat ang kanyang agas, happy na yan, 27 niya, ay 28 niya pa yata na. 28 yan. Ay 29 eh. At pagdakay na ampat ang kanyang agas, at kanyang naramdaman sa kanyang katawan na magaling na siya sa salot niya. So, liwen niya po, uling kapamilata na po itang kasalpantayhanan, no? Anya nga tagkil niya po laylaing maala na po ng kikatamang ginong Jesus. Kinayap niya po. Liwen niya po na 30. At si Jesus sa pagkatalastas niya agad sa kanyang sarili na may umalis na bisa sa kanya, ay pagdakay pumihit sa karamihan at nagsabi, sino ang humipo ng aking mga damit? At sinabi sa kanya ng kanyang mga alagad, nakikita mong sinisiksik ka ng karamihan at sasabihin mo sino ang humipo sa akin. So, uling kita pong panahon na ito, dakal po talagang tutugi. Kung bisan siksikan lang po rin tao.
So balada po rin apostol na ating mong tinakil kayo ling siksikan po ne. 32. At lumingap siya sa palibot-libot upang makita siya ng gumawa ng bagay na ito. Ngunit ang babae na natatakot at nangangatal, palibhas ay nalalaman ang sa kanya nangyari, lumapit at nagpatira pa sa harap niya at sinabi sa kanya ang buong katotohanan. 34. At sinabi niya sa kanya, anak, pinagaling ka ng pananampalataya mo, yumaon kang payapa at gumaling ka sa salot mo. So, ito po. Uling king tibe na po rin kayang kasalpantayanan na kumayap yo. Yan mismo po, ano po sinabi ng kakatamang Ginoong Yesus, kinayap ka, kikya kang kasalpantayanan. So, itamo pong daranas sa pagsubong niya, hindi kakatamang biya, lalo na po retang manamdaman po yung physical na katawan. Balo tamo diyang medyo mabayan niya. Itamo pong milaloko pag-asa. Uling, itamo pong espiritista niya, maswelo tamo po, dininana nakatamo pong espiritu, at tutubo ng kakatamang Ginoong Diyos, bang sumawap kaya katamo ka rin kaya katamang pamangailangan. Balo po, diyang yung mangkukutang, magkwento ko pong ditak. Last year po kasi, at yung Biskaya na Kenny Solano. So, karindi sana ako naman po yung metong kapanamdaman. Nung balo yo po retang batong amanwandang bato, king bato ne, detang amanwanda pong kidney stone, king English po kidney stone na po kareta. At nini naman pong may karanas kareta, balo ko po, balo da naman itang panamdaman da kung gaano po kasakit. Nung pong masakit kaipan, doblehan may po ito, kaya triplehan may sakit. Mga tayo po kasakit itang miga kabato, king bato. Talaga pong emobalo yung panamdaman mo. Huling ako po dinasan ko ito. Gini, bidala ko po ka rin mga biyasa king laman. Then doktor, sasabihan tam. Kanyang ikidapin na ating ko pong kidney stone. Lulang aman one day. So, burina ng doktor, antimano, i-operation na ka. So, may sabi ko pa aking doktor, nung malyari lang ako waging panulo. So, dininana ako pang reseta. Pero ako po ipaldan, karetang bibiyan ng panulo. Daramdaman kaya pamurin itang sakit. Namani batang kening gulang, kening pong balik kahit mo. Papalwan, mukha gulot. Ako po makapatutod. Emobalo po nung magsiyar ka oli. Makanita ko po pinandaman kanito. So, may balik ko po yung doktor, Borino, dala na ako yung operation. So, gitnaanggi po nung magkano. So, atin po palang aliwalawang klaseng proseso rin. Atin lang naman wang kitang shockwave, ang pogi laser. So, gumastos kang mga 40 or to 100,000. So, kaya po pala biro itang gastusan mo na. So, inisip ko maragulo yung gastos. Pero isip ko ba, espiritista na ako man, ako naman po yung sarili ko. Espiritista na ako man. O tege po gamitan ng kanakong kasalpantayanan. So, kita pa na ito, minuli ko po kaya katamo. Sakto po kanito, gagawan din po yata yung konsultoryo kanita, sakto. Yata yung medium po yung tsingalis, asawa na po ni kaya katang mamuntukan. So, linapit ko po yung espiritu, taping, kasi masakit na ako po panamdaman niya. Tapin, bali po, yung panahon taong pong ini, gagawaya pa mo rin pong himalayan kaya katamang Ginoong Diyos. At kinaya na ako pong espiritu, pegobra na ako, at pegtakdaya pong aldo, kung kapila na ako operahan. So, kinayarin po milyari yung plataforma ngayon. Wala niya po kalugod kaya katamang apong Ginoo. Itang misteryo na talaga, paulit-ulit tayo pong asasakyan. Lalong-lalo na po retang mga siwaking konsultory, ilang rin po asasakyan de po yung misteryo ng espiritu. Yung kakatamang Ginoong Diyos, ginamit na pong kasangkapan ng kakatamang kapatid, bang operano o palwal no po retang bato. So, yung maligwa salita, ay operano po, linwal no ikwano po retang bato. So, detang bato po, nung i-flash out niya po, nung patukin niya po talaga tugi, lumwal. Huling madagula po.
So, balik sabihan po, apin po yung amanuan na po yung kakatamang ginong Jesus na itang kasalpantayanan tamo po yung kakatamo sarili, nung ito patibayan tayo. Ala pong masulit, na naman po itang pagsubok kadaratang kakatamo, lalo na king kapanamdaman. Mayan mo pong dumalan ito. Ne po. Kaya pinatyo po kaya katamang tao, nung makanano tayo po talanan, itang kakatamang kasalpantayanan king kakatamang ginong Diyos. Although, itamo po kasi maliwa tamo nga sabi tuling aliway tamo mo rin daranas kitang kapag subukan ita niya. Kaya nano po yung pilit tamong gagawan na pasik na ng tala pulog detang kapatad tamong daranas kitang makanitang kapag subukan. Uling atin pong masusulat, mababasa kini pong Exodo ne. Kapitulo 15, versikulo 26. Bangkanita po, etana po miras kitang makanitang bagay. Makanini namo pinggawan tamo. At sinabi, kung inyong didinggin ng buong sikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos, at iyong gagawin ang matwid sa kanyang mga ta, at inyong didinggin ang kanyang mga utos, at inyong gaganapin ang lahat niyang mga palatuntunan, ay wala akong ilalagay na karamdaman sa iyo. So, bakanita po, etana po miras kitang makanitang bagay. Kailangan po na mamintutan na mo po. Gawa tamo po karing katamang banal tungkulan. Karing kayang tuntunan at karing kayang utos. Uling nano po yung pangako na kiyakatamo. Andiyan nano pong kanong kapanamdaman ay nakatamo dinan. Ne po. At katatawlawan na mo po. Kinin pong Pilipos. Kapitulo 4, versikulo 6 hanggang 7. Balok po dakala pa rin pwedeng mamiye pamag-aral kiyakatamo. Huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin, at dahil na may pagpapasalamat ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. So, nepong ka-importante talaga yung pamanalangin. Nepo. Uling yung pamanalangin kasi meto niya pong way para akasabi tayo po yung kakatamang ginoon Diyos. Sabihan tala po retang daing tamo ka no, at sabihan tala retang kakatamo ka anyaran. Kayadwanan. At ang kapayapaan ng Diyos na di masayad ng pag-iisip ay mag-iingat ng inyong mga puso at ng inyong mga pag-iisip kay Kristo Jesus. So, nung gagawan tamo po ito, etamo po mababalisa, etamo maliligalig, uling ingatan nakatamo po ng kakatamang ginong Jesus. Nakatamo po paboren, lalo na po yung kakatamang ginong Diyos. At pasibay po, dito po rin malyari yung isuyo kaya kayo. Dakal pong salamat, may payabag po. Maraming salamat po sa ating kapatid na nagbigay po ng pag-aaral o patuto sa atin no po, sa ating pong tema na binigyan po siya ng tunay na kung gaano po ang Diyos ay siya talaga po ang humahawak po ng ating mga sarili o dun po sa ating mga buhay po, no? Ano man po ang ating gawin, tayo po ay linikha po ng Diyos na siya lamang po ang nagmamayhari ng ating sarili. At sa pag-aaral pong ito ay napakarami po ng ating mga kapatid na pwede pang magbigay po ng pag-aaral po sa atin sa umagang ito. At lalo na po doon po sa ating mga kapatid na nasa hibaba po, no? Ay kailangan po ay mabigyan ho natin ng pagkakataon upang po sila ay magbigay po ng mga pag-aaral ayon po dun sa ating mga nasaksiyan at dun po sa ating naranasan sa ating buhay. So, ang tatawagin ho natin, isa po siyang kapatid po natin dito sa sentro, ang ating pong kapatid na Carlos Miranda po, ay magbigay po siya ng pag-aaral. Matagal-tagal na rin po itong tinatawag ko po siya. Bayo po yung sabla.
Babiya kaya po yung masayang abak. Kaya nga pong gino. At timurin kaya kayo po na kingalansawang tutuki kagalutan ng Kristo. Din pong kapag-aralan amiyapag manibat king pangako. Ano po kasanting? Nung makanano retang kaparalanan tuturo na ra kaya katamo. Nakano tamo bukod na maging talapakiramdam tamo. Nune pa naman nga na maging taladapat tamo karyatang ababalo tamo. Kayong kaya baka na iti miya pagyapo yung miya nga kapag-aralan at pekilala nening kaya katamong kapatad maging ing pangako. Ana po kasanting nasipan ko karing lulan ng tamo at tinang mirapok at atinang sasapak mo rin kanyan. Oren po rin kapatad, makanano tala pong agawareti na itamong talasamba. Ing Diyos po panintunano retang tune talasamba king kayang kaburian. Makanano tala pong agawareta. Kalupan na po, itang mabiyasa tamong gumulot ketang dapat na ningyato. Mabiyasa tamong gumulot ketang masanting augali na ning metong ataw. Nune pa naman, yarap tala ring sarili tamo, king mitmong kalinisan, kayayusan, ampong katapatan. Kaya ni po ay singkagaling magsalita. Kaya ni po ing paintunanan ng Ginoo na maging tututa mo. Nya isipan ko king kaya baka na iti na itamongan tututamongan na iyayin tala rin kaya katang sarili. King pamanyamba. Yayayin tala rin kaya katang sarili batang makapatula kayo. At ban kanita nano yaman po ing tuksuang pong subo kadumalan king biyatamo manatilitang makatalakadang pong matibi. Karimbalang tuntunan na parapat na ni nga pong Ginoo. Kapatad, pasibayo po, kuno po pakaban din kanakong amano. Orin po orin kasiping tamo pong makaluklok kening babo ang po ang galalam. Atin mo naman manayang midakayanan kitang karelang kagiwan bang iya pagdengen ning kayabakan. Manyaman lapo rin karelang amalyaring iya pagsiguro ngening kayabakan ang tila pong pulot panilan. Ngayon po, babalik ko na yung mesa, pasibayo maya payabak kaya kongan. Dakal pong salamat. Dakal po nga salamat. Ating pong kanta sabi na tawanin mo ang iyong problema. Yan na po na po. Atin namang itang metong nanoy kasi. Tangkaya sakit. At makanyan po, ingagana-gana pong magagawa pong mapapalyari king kaya katamong sarili. Abage amalyaring mitakda. Ne po. Anong minsan, ing tao mo rin po ing gagawa. Ne, bakit malilyari ing bagay ang tikaniti? Yang minsan, ing tao magkulang yang kaingatan king kayang sarili. Bakit po nung minsan daratang kaya katamo, itang miyayaliwang sakit, ne po. Sabi na, nung ingatan mo ing kaya kang sarili, yatamo po magkasakit. Ne po. Pero, uli pong tao-tamo mo, ampong laman niya. Ne, antitamo mo pong kanong gabon. Yung gabon, sabi na, lawentaya po yung gabon, tumubuya po yung bisang tumubo. Ating dikot mayap, ating dikot matsura, ne po. Makanya niya po yung tao. Uling itamo po, ating tamong sangkap timong laman. Awsan tamong gabon. Ini po nga kakitsyo ngayon eh. Yung physical body ko po ngayon eh. Mumuliya mo po kayang gabon ini. Pero alang patugot sasabihan ko po, yung boses sa darandaman nyo ngayon eh, kaya po malalaso ang pong mamamate, ne po. Beri ko sabihan, yung espiritu po, King Diyos ya. Mibalik at mibalik ya po nung nukarin niya menibat. Dapat, abang ating panahon, yung espiritong manuknangan king kikatamong sarili,
ila pureng maging paralan tamo. Dening aldo na po ning Dominos, aldo na po ning Sabat amanwan tamo, ang malyaring ing espiritong manuknangan kay katamu, maging mapinuya kapamilatan da puret ang pamagaral adarandaman tamo. Bakit po nung minsan ning tao, daranas tamo pong antikaniti? Ne po, mamiyako mo pong alimbawa. Pero, ini po tutuya ang pong malilyari king realagtad na po ning kikatamong biye. Nang minsan, ang gampong manalbeta mo mo pong TV. Idala ko niya mo po keng antimong piyakitan. Ating dula, sabi na, ne po, nung manalbeta mo pong TV, adwala pong misiping bale. Ne po, atin lang pamilya, atin lang anak, atin lang pengari. Kendula makanini po, malilyari po king realidad na po ning biye. King ugali na ning meto nga pamilya, ang po nitang kabilang pamilya. Ne po. Nang minsan, ing meto nga inipi kumpara mula, o bating meto nga pamilya nga ini nga na nung lawen mula no king kaganaka. Bakit ting pamilya nga ini na kabuklat na ning masala, masigla na la, at hinapong miyayaliwang nga manong dandaman mo. Pero makanyan man po potang ing Diyos yang tigtig ka rening pamilya nga reni. Although reni po, siguro niya pisiping na la, niya pa siguro ko po, bangkanta maging eyemplo na la nitang masiglang pamilya. Ini, bakit po yung tahimik, inabene kitang masigla ampong miyayaliwang amano, darandaman tamo kabuklat na ning masala. Atin niya pong purpose. Atin niya pong purpose ito, but ing magana ka ngay ni siniping ne Kenny. Bangkanita po, mikating pa magbayo. Ne po? Uling datang at datanging panahon, ing tao po tapong ing Diyos yang kulay. Nang minsan, ating ugaling mapagmaragul. Nang minsan, lalo na po kayang meto nga pamilya, potang medyo atin ka. Alanak man pong paturanan kanini, umwari, bagay istoryaya mo po ini makaukol kayang kikatamong tema. Nang minsan, ding tao, uling tao tamo po ne po, atin tamong ugaling, potang alayo pa itang kabiasnan, anong minsan, puli mo nga atin ka datang itang ala, ne po, isto nga mo nang daratang gate mo, salikot na ka. Datang na naman yung kapatid, salikot na ka. Bana ang eyakit. Uling ingatyuking kaisipan na ning tao, istong di natangitang ala, siguradong pasaw piyo. Ne po. Pero makanyan man po, deta po, blessing la naman deta. Blessing la pong sasabihan ko, uling karetang bagay areta, makarapat ka nung minsan. Nang minsan, pota pong ati ismeng pakyarapan may kalupa mong tao, hanggang di takya mo po itang inabot mo. Komo pigkalub me kaya. Metong na pong score king kikatamong kabilyan. Bakit nung minsan ning tao au sana ning Diyos kitang miyayaliwang paralan, ala ko pong atsitan kapanandaman kay kayo ken, kay lalam, bakit miyayaliwa pong paralan ning ngaus na ning Diyos kay katam? Bakit nung minsan mayaus tamo king sakit? Bakit mayaus tamo king antikaniting bagay? Bakit po? Uling itamo po nung minsan ning paralan, kalupa na ring darandaman tam. Pota pong paralan na kay katamo ning Diyos ing antikaniting bagay, sabi na, yan na nakataman dinan kanung kapanandaman na enapi bata ning katawan na ini. Mupin po nung etayatura ning paralan, mikating tamong pamag-alinglangan. Pota po kasing masakit siya yung katawan na ini talagang nung minsan etamo api bata. So itamo po, aliwa po itamo yung at yung daranas king antikaniting kaparalanan. Deta po nga king dase na po ning kapanandaman, kirot na po ning kekang takde, kirot na ning kekang gamat, panandaman me po. Siguro po, bakit sasabi ko ini, uling alako po ketang antikanitang bagay, pero atin niya pong plano kay katamo ing Diyos. Atin niya pong plano kay katamo, bakit binili na katamo kaniti? Metong pong purpose na mayakit tamo nung nokar niya angga,
ing kekatamong pamagtiis. Nunukar niya angga itang kekatamong pamagtiwala king Diyos. Uli pong potang atsyutamo king antikaniting bage, ing tao po kakainipya. Maging king piyakitan po, maging king medisina. Pota pong lumapit tamo ka rin doktor. Nung minsan, dyan na nakapong panulo. Potang kirot siya po yung sakit mo. Mamalagwa ka. Binyanan ng doktor. Latinalab. Kasi po at suya ketang kekatamong kaisipan. Potang ita mo yung masakit. Talagang birita mo po. Instant, kumayap tamo. Pero eya po antikanita kabilis na kalupa na nitang binyenang pamagaral kay katamo ning kay katamong kapatid kitang panahon ng Kristo ama naralyo. Ita po yung pong babay. Ne po. At tela niya mo king kaya pong kaisipan, king kayang kasalpantayanan, atala niya mo po laylayan. Itang imala ng Kristo na kumayap ya. Dapat uli po yung kikatamong ginuwa lang makapanpon, itang katapatan na nitang babay, dimdam na ning kikatamong ginu na ating tinagkil, bagos karakalda po rin sa sabihan ng tao. Bakit? Dimdam na ning kikatamong ginu, uling itang presensya na ning Diyos at presensya na alang patugot alapong panpanyan. Akalupa na itamo pong magaral ngayon. So sana po, nung daranas taman king antikaniting bage, ipanalig tamo ing buhutamong pangatao ing kikatamong sarili uling yamo po bukod ing mikibandi kikatamo. Dakal po king kikatamong kasalpantayanan nung dinankongan pong oras deni magkanganggata pong potang gatpanapon maging king minunang aldo ing patutong binyen na kikatamo ning banal ay espiritu ala pong patugot yan ang gaking panahon ngeti. So, kareni pong kiyang lalam berikula pong dinan ng timong magpatutula. Ayon po kitang karelang experience sa uli pong ini, more on experience. Kasi sabi napin, makanano kang magpatutunong, mo ikit na. Makaya niya po yan. See is to believe. Panwalan ko po ini, nung detang magsalita, ila po ring may karanas king antiganiting kabagayan. Niya po. Lalo na po itapong makadukong makasalukbaba, dakalya po karanasan yan. Karang babay. So, Sister Josie po, paninayin tayo. Makakaya po, maninaya po ngausan. Siguro po malyaring pagbigyan na katamo, ne po. Nung kita mo pong dita kabagi. At kay bat po Sister Len, at suya po gan? Len po, Len. Itang Len na mataba. Ne. Joke mo po bakit na maili kayo. Ikapatadas, Josie. Guys, ito po anong pepapas kayo. Pota magpasya naman kayang tutugi. Okay. Paninayin da kayo pong gandi takmong minuto, sayang niya po yung oras. Maya payabak po kaya kayungan, muna po kaya tameto nga Diyos, kadwa po kaya kayong pengan miyang pong kapatad. Nung tungkol mo po king kami patuto, dakal ko po kita patuto, hatig kalob na ning Diyos kaya kanako. Kanya alawa pong sawang pagkapilitan ko pong gagaan tong kulang-kuling. Dakalya po binye patuto king biya ko, ako na po sabihan, huling baka po agisan kayong oras. Kasi po, intuto po talaga pundakal ko po ikita patutukin binyening nga pong ginuka na ako ang gayo deng espiritong tatayit kaya katamo niya pagkapilitan tamo pong gawain pong kulan tamo bangka nito itang hanggang pag nasan tamo po kimbiya tamo yung makanyang tala pong akit. Yako po
Pinamiki ko po talaga, hanggang patutumbin niya na nga pong Ginoo. Ilamo po reti, dakal pong dakala, salamat. Salamat po. Senyor Katnemo po na po, nung kanong sabyanongan, baka mag-isa nying oras. Salamat po kang Sister Josie. Ngayon po brother, siyempre nung ating pong babae, ating lalaki, Paris po na. Brother, Ikoya. Kaya po ayayawis kita, matwaya po ka na. Hello. Muna po yabot ko yung maya po oras kaya kungan sa Blanca Pata ng Popengari. Kaya ko po dakal na ako dilanan antimong bilang patuto o ikit. Kaya ka na akong biye manibadan niyang beging kaya nakan ko. Since 1970s, tuna ako kayong makanya nakabagayan. Bangka nito, makanyang kung may tayo kayong kaburian nga pong ginuling dinalan kong dakala kasakitan ng pong pagsubok yung biyeko. Kanya yung pilit na akong gigisingan ng metong espiritu tungkol kayong pamanungkulan o pamanuparang kaya. Uli pong kanita, ako nang medyo mag-relax. Kaya pamanungkulan, huling ating ko pang kahanglaman, yang daranas kong kaini po kainan king kana akong biye potang miras ko yung antimong kapulungan o kareng masakit yang pilit na akong ngausan gisingan na sabyan na paano na paraya ko manyang kong galawan ng tungkulan ko kay ba't manyan pasubay naman na magpainawan na ako mag-relax na ako naman anyang tao lingin may sakit ko tindahan ko kembiye ko, tutala ko, baka niyan burin na ning. Meto nga Diyos ka na ako, nyama kanyan ko nang lubos ang gampanan nung alamang tunto kasasangkanan na maragul, kembiye ko. Nyangyan ni Goras, makanyang ko patutuan ng kaya kayo, yung Diyos malugod ya aking balang mga anak, alailangan na kitiking yato. Anya po itang gagawa na at migising na kayong mimulat na kayong makanya na bagi, yung gawan tana po. Huling yung mismo sinabi na panauna. Huling inya to matuhane. Anya po nga ikay na pong balang magkaya ka na ako sabi kaya huling medyo pupulayin ka ba ka na ako sa lubo. Pasisa na kayo po na po. Potang nga biulit na mga panahon pa si bahay ni. Ang ganyan ko po kainin ka na akong sabi kaya kayo. Yang ganyan po, ibigay ko na po yung mes, saking kakataong mamunto at salamat po. Salamat po. Dati po istong makuna akong ngabak. Kaya tara na ya ako. Muna na kaya na. Ang ngayon po mumunaya pang daratang kanako. So, makayan po yung pota pong talagang kulay na kaya ka makapayali. At yung kaya katampong kapatid, Sister Len. Ito, ilan na niya lagyo po. Ito, sinukob. Ilan Len. Hello. Paano na hindi po? Liya pa. Okay. Aintindihan tayo. Malit na bagay. Salamat po, sister. Siguro po maging emotion niya uling nung pong sabihan kayo, kasi nyaburi ko yung mag-istorya, ang pong sumabi kayo. Ayon po kaya katamong tema. Yung katamong pong kapatadayan hanggang yaning panahon. Lalapit laking banal ay espiritu at hanggang ngayon pong kasalukuyan pota pong bagyakan yan papagsadya na katamo ning banal at gawa na po yung katungkulan na at uli pong ating beyatan yung kapanandaman kaya katamo po kasing talasal pantaya nung minsan de ngaliwa po istong sinabi rin yung mabayat yung kapanandaman antimong
Kaya karen pong biyasa, nung minsan sabihan da, cancer, na ano. Pero po, o ining sabihan ko kay kayo, yung kaya katamo pong gino, ala pong mabayat, king kaya katamong ginong Diyos. Pota pong ipagkalub ni itang karagdagan kaya katamo. Yung Diyos, mikiplano ya po kaya katamo. Yung Diyos, atin niya pong bring, king kaya katamong sarili. Mupin, paintunana, kaya katamo ng Diyos, nung nuka rin ang gay, tang kaya katamong katapatan. Pota pong tapat siya, yung kaya katamong pamanyawad, yung Diyos po, alang patugot, bibyen na kaya katamo yung karagdagan. So panakatamo po ning kaya katamong ginukaretang kayang pengako, na kaya katamo ang gangening panahon, natitipala ring banal, bang makanyanda katamo pong sopan, ibiyada po itang kasopan kaya katamo, ating tao ya po ing gawa. Ne po? Nung sakali man natin niya pong panabilin, gawa na po ning metong atalasal pantay itang panabilin na ita. So ngani po, king katamo pong kabilyan, king katamo pong pangayatsu, king katamong kasalpantayanan, dakal na po yung mysterious, dakal na po yung patutong katamong ikit, ne po, king katamong pamanalakaran, king katang kasalpantayanan, bagay ding pagsubok po, ela po mamakoren. Sabi napin, ding pagsubok, ibili yung lang tulangan na at ibili yung kabyas na ning sablang bagay, amalyaring kikatamong atatangalan. Ne po, king kikatamong biye. Sana po yung tao, antiya kaniti katatag, pablasang itamo pong talasal pantaya, ing kingalang patugot, didinanda katamo pong tibayan, din kikatamong tagapagsalita, din kikatamong mamalalay espiritu, makanyanda pong bibiyay tang alang kulang, pamagaral kay katamo, bata mo pong maging tapat, maging matibe king kay katamong tungkulan. Ne po, sana po kaluguran na kapatad, king kapamilatana ning kay katamong Gino, king kay katamong pangayawos karing balang katungkulan, amiyatang karing kay katamong pago. Sana po ing makanyantalang pagsikapan agawa. Ne po, reni pong bagay areni, nanuman po yung subok datang king katamong biye. Nanuman yung subok dumalan king katamong kasarilinan, king katamong kasalpantayanan, deti marapat at magawala, dapat panging tao may sugat siya. Kalupa na po ning pangako sinabi na, ing Diyos, ya ing susugat at ing Diyos ya ing pakayap. Sobring sabyan, pamagaral po ing sablang bagay. Pamagaral nga ing mayakit kikatam. Anya, sana po mituturuan ng tamo. Yeah? Yan po yung maragula bagay, amalyaring agawa tamo sana, itamong mikakapatad king kasalpantayanan. Uli pong ing maragul, ini po, ing pekamalating daliri tamo, sabi na, ing sakit na ning kalingkingan nga na, sakit na ning buong katawan. Sobrang sabihan, itamo po, mikakapatad tamo keni, misasan metong tamo, mikakalugod tamo. Alayang keliwan, keng dila ampong ipan ne po, hanggang mikalugod la po nung minsan akikinis ne ing dila. Ne? Makanyan mo naman po king katamong pamanupad, nung minsan daratang katamong ng tiganiting bagay. Pero, ing maulaga keni, mikakalugod tapa mo rin. Ing importante, miyabe-yabe tapa mo rin gagalong pong kikilos, kita pong ikaunlad na ning katamong kasalpantayanan. So, den pong katamong pisaw-pisaw po, ngayon aldo ngay ni, 4,580 la po. At ita pong kadwata mo pong basket, 2,380 po. Bakit po ating antiganiting kadwang basket, pisaw-pisaw? Tamo po. Last Sunday po, Belita Day, Brother Larry Kunanan po, ay mamuntuka na po, ay busy na po ning mula ning Eden. Kaybat na po nita, kaya po nga ba, sa atin no naman pong tinext din kayong region tamo po, metong nemang medium. Ne po. So, ing announcement po, antiya kanini, south na po karetang kikatamong kapatad. Kaya pong November 17, Sabado po, karin mila po i-turnover kayong region, karin kaya katamong manungkulan. Iya po itang announcement po kaya tang kanakong cellphone po na po. So,
masanting ne po itang mamiya ne po. Nung atintamo mo rin pong kagiwan, naman po sa pilitan. Hanggang magkanuya mo po yung kikatamong binye, naman po sa pilitan. Anya po sana, kaluguran na kapatid, ding kikatamong sinaw pa rin mibalik la pong doble, mibalik la pong pasibayo kikatamo. Anya, etamo po paginayangan, itang mamiyatamo po. At deta pong bibiyatamong makaukol kayong kikatamong sentro, pakinabang nano po ning kikatamong sentro. Aliwa po kaming kapatid yo ring makinabang kami po, uli nga aga gamit miyang masalese yung kikatamong sentro. Pero po kaya pong sablang manungkulan, alaki pong saud keni. Ne po, kalupayo kaya pong bibiyang kalupayo. Anya, sana po kaluguran na kapatid, iya po yung metong amensay, hanggang na po king kikatamong daratang pangaldo at intamo pong pangarapan, king kikatamong sariling sentro, na sana po mitanamya karing kikatamong puso at pagsadyan tamo po yung antiganiting bagay. King ditak, titipon tamo po uling palapit at palapit siya po yung kikatamong programa, king kikatang sentro, king daratang 50 banwaya po ini, at makanyang tamo pong pagsadyan mo naman, palapit, papasko na, dirimla na po yung tsup na ningangin. Ne po, ketang Disyembre at intamong andog, king sibol, tagumpya na ning biya, keta pong aldo 24. So, sana po, kaluguran na kapatid, dening kekatamong pamagaral, kalupadar, yung kekatamong kapatid magsalita, sana po kanoy, ela maging busbus, ding kekatamong datukanan, mangkanita, agad tunggal ditak mo makasinup tamo. So yung banal ay espiritu po, ing nobena, papaali na po kay katamo o pagawane pong masipit kay katamo yung nobena, uling ing lewan nga na alang patugot. Lalakad siya maninto niyang apangana. Sano po yung lewan na ini? Ing kalupan na mo, ning metong alang kapagsadyan, kay katamo po, ing mapanako, sabi na, datang niya, tamo balo, nung potang matudtud tamo o potang makagising tamo. Metong nepo ita, ing kamatayan po, taya balo, nung kapilan niya datang kaya katamo, at kalupa na naman po, detang mapagsamantalang kalupa tamong taong gagalo, tamo mo naman po balo, nung kapilan la naman manataki nepo. Nang minsan, ita pong edapi pagalan, tagintresanda. Pero itamo po sana, kaya katamong talasal pantaya, uli pong ing Diyos, pagkalub na kaya katamo hanggang etaman totally magsobra. Pero bibigyan na po yung kaya katamong kakanan, king aldoldo, bibigyan na po yung kaya katamong imalanan, at diri na nakatamo pong masika na pamikakatawan, metong nepong blessing kaya katamo ita. Anya, nano po ing gawa na ning tao, nung mo po sumuyo ya kaya katamong Ginoo. Sumuyo tamo po kaya katamong Diyos, gawan tamong masipiting kaya katamong tungkulan. Po, istong oras na po, naning kaya katamong pamanyamba, aldo na po ning Domingo. Sana po, misasaglulu tamong datang maranon king kaya katamong sentro. Bangkanita po, ing presensya na ning Diyos, ing presensya na't kalam, ayang puntaya pong bina, king kaya katamong sarili. Uling ing Diyos, makipag-ugnayan niya po, karetang kalinisan daring kaya katamong puso. Sana po, metong man kaya katamo, alaya pong sabihan kaya katamo na physically present but mentally absent. Po, alaya po sanang sabihan makanita yung kaya katamong Ginoo po at ang marap tamo kaya. Yung sabihan na, kaluguran kung anak. At yun na ka pala. Makahinya po sana yung dandaman tamo, nung datang yung panahon, miras tamong makiarap king kaya katamong Ginoo. So, reni po, din kaya katamong pamagaral ngayon ng aldo ngayon ni, at uli pong ating kaya katamong gawan po at pinandit. At sana po, ing lugod na ning Diyos sa alangkawang kaya katamo king aldo ang pombengi, ing sipagan, dagdagan tamo po. Ing sipagan ang pong tetagan, singkatibe po ing pamagobra king kaya katang kasalpantayanan. Po, at ila po ring makuyad, sabi ko kaya kayo, God bless you all po kaya kongan, kalugaran na kapatid.
malugod ang mapagpalang kaya kami pa. Ginoo pasibayo po, mayari na naman po yung kekeng kapulungan. Sana po keng may kakapatad, itapong mayap ming dindam, makanyan mi po sana nga gawa, banting upayang tumula ka rin kekeng dapat. Ikpadakal pong dakala salamat, sana po ingatan may balang metong kaya kami, ngayon pong mayari ng kekeng kapulungan Diyos ko, ngayon pong muli na kami karing sarasarili ming kubong tuknangan, nung makanano kaya pong miras kapayapan, kining kekeng santuaryong kekang pepagbanalan, makanyan mo kaya po sanang iyatad kapayapan. Igpa, makanyan mo naman, makanyan mila naman pong pakpanalangin keka, detang kekeng kapatad, pengaring at yuking kapanandaman, king karelang kubong tuknangan, o kang gamat daman ding mga biyasa igpa, makanyan milarugong pakisabing mayap, kaya Ginoo, apisan mo pong liim karing kaya kang mapagpalang gamat tanggapan de po sanang para-paraing sikanan. Bamila naman po nga kayabing mamintu gawa karing banal ming katungkulan kaya kaikpa. Makanyan mo naman ikpa, ding hanggang mana naman king maranglayan ni biyaming pakinabang banting upayang ngayon lamakapanyan kan. Makanyan lang igit makapaminto karing banal ng katungkulan kaya ka pasibayo. Bilaman po gisanan paring lamandaring kekeng puso, ikabalo mo lang pong kakilala reti. Pasibayo, sana po tanggapan mo lang mabanglungayin king kekang banalayarapan ding kekeng dalungan pong kayadwanan keka, at tanggapan mi naman ng limong pamipala ang po yung kekang patnube, ika na po sana yung magaring kaya bemi, manibat ng ining gaman po king wakas, yanasa. Salamat.